Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Nagharap ang dalawang grupo sa ikalawang Ligtas Challenge. Ang Striving Feathers ang nanguna at naging lamang matapos ang dalawang Ligtas Challenges. Ngayong gabi, balik weekly task muna ang housemates at kailangang sundin ng eksakto ang ibibigay na utos ni Kuya. Ihilera ang sarili ninyo mula sa pinakamagaling umunawa Caprice. sa pinaka hindi magaling umunawa. Hindi ka nga ba marunong umintindi at umunawa? At magkakaroon ng level up na hamon. Sa pagkakataong ito ay sa isang tao na lamang manggagaling ang aking iuutos para ipaalam sa inyong lahat kung ano yung utos. Tutukan lahat niyan dito sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Maya-maya, ipinatawag ni Kuya si Heath at ang kapwa task leader niya na si Miguel. Task leaders, Yes po, kuya. kaya ko kayo ipinatawag ngayon ay dahil gusto ko kayong sabihan na maya-maya lamang ay magpapatuloy na ang inyong weekly task. Kaya kailangan ay paghandaan nyo ito. Agad nang sinabihan ng dalawa ang mga kasama. Guys, be ready. Maya-maya mag-weekly task na. Okay! Kumain na ang dapat kumain. Mag-CR na, mag-CR. Mag-ready na ang lahat. Nagsipaganda. Nagpaganda, hindi nagpaghandaan. Mag-get ready with me na ang lahat. At ilang sandali pa, Housemates, maghiwalay ang dalawang grupo, pumwesto ang Solid 6 sa may garden area at ang Striving Feathers ay pumwesto sa living room. Bagay. Kapag nakapwesto na ang lahat, ihilera ang sarili ninyo ng mula pinakamagaling makinig at umunawa hanggang sa pinaka hindi magaling makinig at umunawa. Let's go. Hilera. Pinakamagaling Pinakamagaling makinig. Sa pinakamagaling na hindi makinig. 2 minutes 50! sa kanilang mga area, agad nang sinimulan ng dalawang grupo ang pag-aayos. Lela! Come on. Lela! Okay, so sino pinakamagaling? Caprice. Caprice. Uy, hindi! Ikaw yung pinakamagaling makinig. Umintindi tsaka umunawa. Oo, dito ka. Si Caprice. Ashley, ikaw na. Ikaw yung Ashley, pinakamagaling ikaw na. Bilis mo na, Ashley. Pinaka hindi marunong makinig. Ako na yun. Ako na. Sino pa? Ako yung bingi. Dito ako sa... Grabe ako yung bingi. Oh, at least alam niya, aminado siya. Siya minado ako. Sino sunod kay Caprice? Sofia. I don't really know. Eliza. Carmel. Okay na ba to? Okay, wait lang. Final na ba Wait to? lang. Kung ang Striving Feathers na ipwesto na ang final ranking nila mula sa pinakamagaling makinig at umunawa na si Ashley hanggang sa nasa dulo na si Lela, ang Solid 6 naman, nagdidiskusyon pa rin. One straight line, please. Kainis. Baka yung about sa task. Magaling naman ako makinig sa tasks. Magaling naman ako makinig sa tasks. Lahat naman tayo. Yeah. But I'm just So, doon good tayo at sa following pinakamadami. orders. Oo, hindi lang, kunyari, sa task. Magaling ka nga, pero sa different, I think Caprice. Pero wait lang, okay na kayo. Okay na to. Oo, okay. Wala nang aangal pa. Okay. 30 seconds! Sa tingin yung tamang order. Yeah. Basta lahat tayo mag-agree. Agree naman ang lahat, no? Masunurin naman ako. Magaling ka naman talaga makinig. Magaling ba ako umintindi tsaka umunawa? Sorry, dito lang ako sa third place ba ako? You wanna switch? Okay na. Switch kayo, switch? Pwede. Wait, seconds na eh. 20 seconds na. Pwede. Gusto mo? Gusto mo? 2, 3, go. Go. Masunurin naman ako eh. Oo. Oo. Ako kasi hindi kayo ilang beses ako nag-guidance office eh. Ako kami din. Ako din. Tama lang pala to. Yeah. Start na! Sabi, pwedeng magsalita, di ba? Oo naman. Okay! Maya-maya pa, Para sa sinabi kong utos kanina, housemates, hindi kayo nagkamali. Yeah! Thank you. Makabalik na kayo sa dati yung ginagawa. Thank you. Thank you, kuya. Po. He's trying to mind boggle us. si Joaquin nilapitan ng kapwa niyang nasa huli ng linya na si Lela. Yo, Lela! Yo. What are you doing at the bottom? Bro, guess who's at the bottom? the crib. Guess who's at the bottom? We already said who was at the bottom. Lela. It is what it is.
Paano kayo nagka-decision na ikaw yung last? Paano di decide that? I volunteered to go last because I'm deaf. Man. On an objective perspective, if there was a listening task, I think people with 2 working ears would do better than me. You feel me? Yeah. Ilang sandali pa, ang Solid 6, pinag-usapan ang ginawa nilang ranking. So ako, Joaquin, I'll be honest with you, sometimes kapag may mga instructions si Kuya na malalalim yung words niya, nag-ask ka sa amin. Kung hindi naman po Kuya nag-volunteer po si Joaquin Kuya, doon ko rin naman po talaga siya ilalagay. Or kami Kuya. Kasi Kuya, minsan po talaga Kuya si Joaquin, makulit po siyang tao Kuya. So minsan Kuya, hindi niya din po Kuya naiintindihan yung mga instructions po Kuya. Hindi po siya gaanong ka-fluent pa sa language pong Filipino Kuya. Kapag may nakakalimutan ako, sabihan niyo din ako if ever. Tsaka willing naman din akong tulungan lahat. Lalo na kapag yun nga, Filipino, natutuwa kami kapag nagtatanong ka din, Joaquin. I feel like as a group, medyo hindi maganda yung communication natin nung last task. Parang ang gulo natin lahat na teamwork natin na hindi siya yung the solidest of the solid. Feel ko yun dapat nating i-improve. Makinig talaga sa bawat isa. And talagang kailangan natin ng malalim na pagkakaintindihan sa bawat isa din. If ever man nataasan ng boses, kasi ito intense na to, it's getting harder and harder. So dapat talagang malakas to. Kahit anong mangyari, gagawin ko lang yung dapat kong gawin. Walang samaan ng loob and everything. I guess I volunteered dahil sa physical impairment. I believe na lahat tayo magaling makinig at magaling mag-unawa. Medyo confident ako. Not the most in my Tagalog. Habang ang Striving Feathers, nagbahagi naman sa living room. Ako naging basihan ko is yung nung last na ligtas, nung nagbigay ng instructions si Kuya, nakita ko na nakuha agad ni Ashley and then ni Marco yung instructions. Ako naman personally, everyone really knows how to listen, especially kapag nandoon na mismo sa task. Hindi lang sa task, everyone's a good listener. Yeah. Kasi nakausap Diyan. ko kayo isa, lahat kayo nakikinig talaga sa mga stories, di ba? Siguro nag-base lang din talaga tayo dun sa mga nakita natin sa task. Agree naman din ako sa part na yun kung i-rearrange, paano yun. Mas mauna si Miguel kaysa kay Crystal. Di ba nga may special round? Ikaw agad yung unang nakaisip kung anong gagawin natin. So that just means na talagang nakikinig ka and mabilis kang pumick up sa mga bagay na yun. I agree with what you guys said. I would really rearrange myself with Miguel. And aminado naman din ako sa part na there are moments na I really get out of focus sometimes. But I'm really grateful that you guys are there to help me and to clarify things out. Because siguro sa ganung part, magaling naman akong sumunod sa ipapagawa sa akin. Ako, mabilis ako ma-out of focus. Mababaw nga kaligayahan ko. I really tend to laugh sa mga seryosong moments. Nadidistract ko rin sarili ko. Compared to you guys, all of us are good listeners. But if we really have to react, that would be me, I'd say. Maya-maya pa, ang weekly task leaders ipinatawag sa confession room. Task leaders, sa pagkakataong ito ay sa isang tao na lamang manggagaling ang aking iuutos. At sa kanya manggagaling ang aking sinabi sa kanya para ipaalam sa inyong lahat kung ano yung utos. Sina Heath at Miguel, agad tinipon ang mga kasama para ipaalam ang sumunod na utos ni Kuya. Kuya's gonna call one person sa lahat sa atin. Doon niya sasabihin yung instructions. And then, yung pinatawag niyo doon, yung magsasabi sa ating lahat. So, kailangan, we have to listen really good. If we get it wrong and we tell everyone that, it's gonna be wrong. Sa pag-level up nga ng kanilang weekly task kung saan isa na lang sa kanila ang pagsasabihan ni Kuya ng detalye ng kanyang susunod na mga utos, mukhang magle-level up din ang kaba at tensyon ng housemates. Maapektuhan kaya nito ang kanilang samahan at tiwala sa isa't isa? Iyan ang dapat nating alamin sa mga susunod pang kaganapan. Good evening mga kapuso at kapamilya all over the world. Sa kanilang weekly task nga ay meron lamang silang hanggang 5 beses na pwedeng magkamali sa pagsunod sa mga random na utos ni Big Brother. At dahil meron na silang isang pagkakamali, paano kaya mas mag-iingat pa ang housemates lalong-lalo na at isa na lang sa kanilang tatawagin ni Kuya para pagsabihan ng kanyang instructions? Ang pagpapatuloy ng pagharap nila sa hamon ng pakikinig at pag-unawa sa mga utos, narito, panoorin natin. Matapos malaman ang dagdag na hamon sa kanilang weekly task, may inalala si Crystal. I feel like there's a chance that they'll be calling the lower rankings. I cannot do that. At maya-maya nga, Hala! Lela, pumasok ka sa confession room. Let's go, Lela! Lela, Yes po. narito ang susunod kong utos.
Pumunta ang lahat ng mga lalaki sa gilid ng pool, umikot ng 5 beses habang ginagawa ang galaw ng isang palaka. Go. Lahat ng mga lalaki umikot daw sa pool. Ano sabi? 5 beses. Okay! Ano? Lahat ng mga lalaki umikot sa pool ng 5 beses. Tapos, yun lang. Yun lang. Lela, wait lang I think there's more. Sa gilid ng pool. Everyone round is back here. Yung palaka Ha? Yung nakapalaka. Oh, no. Ano? Dali po. Umikot sa pool. 5 beses. That's it. Si Lela, mukhang napapaisip pa rin sa sinabing instructions. Lela! Umikot sila ng 5 beses sa pool. Nang nakagano? Ng palaka. Ng parang palaka. 1 minute. 1 minute 40! Ang boys, pinag-uusapan na ang kanilang gagawin. 1, 2. Ito yung starting line na. Yeah, wala siya sinabi starting line. Basta sa gilid ng pool. Tapos umikot ng 5 beses. Okay. That's it. Just 5 times. As palaka. Oo, 5. The first 3 hops I did po, kuya. Ngalay na po yung legs ko po, kuya. Isang ikot pa lang sa paligid ng pool, ramdam na ng boys ang pagod. Stop ka muna dyan, Wax. We're gonna hop around po, kuya. Kakapagod po, kuya. No, my calves are burning. Masakit sa ano. Oh my days. Go! Hindi ko po alam na ganun po para kahirap yung buhay ng palaka, kuya. Kaya po pala malaki yung muscles ng legs ng palaka, kuya. Kasi sobrang hirap po sa legs, kuya. Pangalawa na to! Hirap man, nagpatuloy ang boys sa paggawa ng sinabing utos ni Lela. Si Joaquin na! Kuya, puro forma ako kanina pero muntik na po ako pulikatin, kuya. Sobrang hirap talaga. Ang init pa nitong suot ko, kuya. Ito na, last one na yun. Game 1, 2. Go, guys! Ba't ako kinakabahan? Last one na lang. Oh, die careful ah. Wala naman na ata. Baka may na-miss out ako eh. Oh my gosh! Nakakapagod po talaga po, kuya. Sobra. Go, Mo! Tagal na nag-right pa ata. Guys! Ingat ha, ingat! Hanggang sa wakas ay natapos na ng boys ang 5 beses na pag-iikot sa pool. Ilang sandali pa, Housemates, sa utos na ipinagawa ko, hindi kayo nagkamali. Hanggang dito na lamang. Yay! Good job, Lela! Good job, guys! Good job, guys! Boys, pumasok kayo sa confession room. Tissue, please. Here, give me tissue. Boys, kayo ay hinahapo. Yes, kuya. Mahirap maging palaka. Opo, kuya. Parang tulala na yung katabi mo, Joaquin. Opo. Opo, kuya. Kokak. Ano bang pagkakaintindi nyo doon sa ipinasang utos ni Lela? Ang sinabi po ni Lela ay lahat ng boys umikot sa pool 5 times na in palaka form. Lahat ng mga lalaki umikot daw sa pool 5 beses. Nang nakapalaka. Oh, na! Sa tingin nyo, yun ang pagkakaintindi ni Lela? Siguro po. Yes, kuya. At may tiwala kayo sa kanya? Yes, Opo, kuya. yes po, kuya. Of course, kuya. Boys, paano kung ulitin ko sa inyo yung utos ko? Trust naman po namin yung mga sinabi ni Lela. Trust ko naman po yung sinabi ni Lela. Pero out of curiosity, sure. Kuya. Sige, pakinggan nyo. Ito yung utos ko. Pumunta ang lahat ng mga lalaki sa gilid ng pool. Umikot ng 5 beses habang ginagawa ang galaw ng isang palaka. Tama, so umikot niya. Stationary lang.
So, ganun pa. Buti the extreme version. Siguro ako din po mali din po yung pagkakaintindi ko po sa mga instructions niyo po. Sana pinaulit ko po yung utos po kay Lela, kuya. Kuya, sana clarify ko po ulit isang beses pa po. Kasi grabing pagod po yung kuya. Pero, ayun, nag-enjoy naman po ako, kuya. Sobrang nga lang po yung legs ko, kuya. At the end of the day, kuya, na-feel ko naman po yung fulfillment, kuya, nung nagawa ko po yung task, kuya. Kahit, syempre, kuya, mas mahirap po ng madaming beses, kuya, yung ginawa po namin kanina. Siguro, it's gonna be more of a lesson na lang, kuya, to clarify it more, at least word for word talaga, kuya, para mapag-usapan at mapag-discuss pa namin, kuya, further. It's a lesson to learn po, kuya, para sa mga susunod niyo pang utos. Pagbalik sa mga kasama, ang boys, tinipon ng lahat. Sumakses tayo sa utos ni Kuya. Pero inulit ni Kuya ang utos niya. Exact words na sinabi niya kay Lela. At yun ay lahat ng boys pumunta sa gilid ng pool at umikot ng 5 beses in palaka form. So, just... Stationary lang. Yung sabi ko kanina. But technically, success naman. Oh my But I guess Kuya just wanted to say na it's fine. It's really fine. We have to listen more. So, it's okay. Honest mistake. Oh my gosh, sorry guys. No, it's okay. Sorry. Sorry. It's okay. But, dude, like, you know, if I was in your shoes and I got the same instructions, I would have said the same thing. Sorry guys. Sorry, Talking my to bad. Maya-maya pa, ang mababa sa ranking ng pag-unawa na si Eliza, ipinatawag sa confession room. Eliza, narito ang aking utos. Buhatin ng 2 tao si Caprice, iikot siya sa kitchen counter ng 3 beses habang ang bumubuhat ay kailangang magbilang ng 1 hanggang 50 sa tamang bilis. Pero tuwing sumasapit sa numerong may number 7, kailangan niyang tumahol na parang aso. Go. Si Eliza, agad na bumalik sa mga kasama para ipaalam ang utos at agad nagsimula ang oras. Yung 2 tao, kailangan buhatin si Caprice. Iikot ng 3 beses sa kitchen counter. Parang napaisip ako, hala, naku, medyo mabigat pa naman ako. Yung 2 muna magbubuhat kay Caprice. Nag-volunteer lang po kami. Kami yung pinakamalapit kay Caprice. Confident po kami sa skills namin sa pagbubuhat. Tatahol kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Or, 8, 9, 10. Ilang sandali pa, tila kabado si Eliza at inulit ang sinabi. Kapag may number 7 na yung nababanggitin na number, kailangan tumahol. Super nag-overthink po ako noon po yan. Mini-make sure ko po na wala po talaga akong naiiwan kasi super madali lang po talaga ako makalimot. Game. Buhat niyo muna ako. Okay. 4, Hawak ako dito 2, Go guys. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Since limited lang po yung time na binigay po sa amin para mag-discuss, parang yung naging diskarte lang po namin is focus sa bilang, tapos magtinginan po kami, kuya. 14, 15, 16. Habang nagbibilang po sila, kuya, napapaganon po talaga ako, kuya, para yun po yung maging cue nila kung paano po mag-bark, kuya, o mag-arf! Arf! 25, 26, 28. Kung ako po yung nabubuhat, or si Marco, or si Heath, or si Miguel, patay po kaming lahat. Maraming salamat na si Caprice ay ang nabuhat po namin kasi napakagaan po siya. Okay. 31, 32, 33, 34. Sa kalagitnaan ng pangalawang ikot, may napansin sila Eliza. 41, Bagalan. 42, Wait lang. Bilisan niyo yung lakad, bagalan bilang. 43, 44,
Oh, hindi dapat. 45, Slower. 46, 48, Sige, bilis lang. 49, Magalan. 50. Isa pang ikot. Isa pa. Isa pang ikot. Go, lang. Ayan. Wala. Hanggang dito. Pero sa tamang speed daw, nung pagbibili. Kailangan. Yan, tatlo na yan. Tatlo na yan. Housemates, sa aking pinagawang utos, Kinakabahan pa rin po ako, kuya, tapos hindi po natapos yung pag-overthink ko kung may nakalimutan po ba ako or kung tama po ba talaga yung nasabi ko. kayo ay Bago niyo po masabi yung resulta, kuya, sabi ko po talaga na, kuya, sana po walang mali, please. walang pagkakamali. Hanggang dito na lang. Masayang-masaya po talaga kaming lahat, kuya. Tsaka hindi po talaga nila ako binababa hanggat hindi niyo po sinasabi na hanggang dito na lamang po kayo. Nice one! Nice one! Super gaan po talaga sa pakiramdam and nakahinga po ako ng maluwag po talaga, kuya. Ang huling nabigyan ng utos ni Kuya na si Eliza, nagbahagi ng saloobin kina Miguel at Carmel. Nung nagsimula si kuya, nagets ko pa yung una niya sinabi na umikot daw sa kitchen counter. Tapos nung nagtuloy-tuloy, nagrambulan yung utak ko. Rambul-rambul siya. Uy, takot na ako. Ako din. Hindi yan kaya. Maya-maya, may sunod nang ipinatawag si Kuya para sa isa pang utos. Oh my goodness. Kuya. Okay. Kuya. Ito ang aking utos. Huwag niyong susundin ang susunod kong utos. Tumalon kayo ng sabay-sabay ng 5 beses. Go. Okay. Paglabas ni Joaquin na naipwestong pinakamahina sa pakikinig at pag-unawa sa kanyang grupo, agad nitong inulit ang ibinigay na utos. Huwag niyong susundin ang susunod kong utos. Tumalon kayo ng sabay-sabay ng 5 beses. Nasa sa inyo yun, okay? Hindi ako yung pinakamagaling magtagalog dito. What did he say? Okay. Huwag niyong susundin ang susunod kong utos. Magtalon kayo lahat ng 5 beses. So yung next utos, hindi ano. No, I think this is the utos. Kasi this whole thing is an utos. Ito utos ko sa inyo. Huwag niyo susunod ang next ko. So this is the... Tapos yung next na utos nga is tumalon. So we're not listening to the next one. This is do not. Walang tatalon! Okay, okay. Sige gawin. Talon hindi. I'm not I think we jump. Kasi parang, inuutusan niya tayo na wag sundin yung susunod. Sofia, Yun yung... siguro off. Yung susunod, hindi yung currently. So ikaw, wait. Kayo, take No, kasi kayo magde-decide. We jump. Paubos na ang kanilang oras, pero ang housemates, wala pa ring nabubuong desisyon. 30 seconds. Huwag niyong susundin ang susunod kong utos. Magtalon kayo lahat or tumalon kayong lahat ng 5 beses. Kailan niya sinabi? Tumalon kayong lahat ng 5 beses. That's what he said. Let's jump. Okay, let's jump. 12 seconds. No, we don't. Then, Sophia, you might need to jump. Kaya nga, yung susunod. Sige, kayo mag-decide. Okay, 5 seconds. Tatalon, hindi. Mabilis. Kayo na, wait, Wait lang, let's count. We can count. So, tatalon. Wait lang, wala naman timer kung kailan natin kailangan. Wait lang. Yeah, wala naman sinabi. Wala na. Kayo, kung tatalon daw, hindi. Kasi what's the point ako mag-uutos siya ng after kung hindi natin susundin? Yeah, Feeling that's ko the hindi trick. ito yun. Yeah. So we gotta... So kayo mag-decide. Mag-jump o hindi? Ako jump. Oh, sige. Ikaw. Ready? Okay, let's jump. Kayo, ano kayo? Jump? Jump. Ako din. Wait. Again. Huwag niyong susundin ang susunod kong utos. That's the... Magtalon kayo o tumalon kayo ng 5 beses. Yung unang utos ay huwag yung susundin yung susunod na utos. Yun yung utos eh. Yung pagtalon, yun yung kasunod. Yeah. Oo. Since majority naman, hindi. Kasi, Pero bakit nyo naisip na kailangan ito? kasi ang sa amin susunod pa na utos. Yeah. Ito yung utos ngayon eh. Kaya, same. I agree with Miguel. I think we should jump. Okay, ako din. Jump. Sige, let's jump. Just jump. If we go down, then we go down together. Seryoso ba talaga? Legit na yan. Jacqueline yan. Legit to. Okay, tatalon tayo. 5. Okay. Kayo bahala.
Sabi ni Kuya. Okay, game. Let's go, game. Okay. Punta na si Kuya. 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. Matapos nilang tumalon, nagpatuloy pa rin ang diskusyon ng housemates. Hindi naman niya sinabi na huwag niyong sundin ang utos kong ito. Huwag niyo sundin ang susunod Kong utos. na utos. Tapos saka siya nag-utos. So if this is tama, just don't do the next one. Di talaga tayo dapat tumalon, guys. Bala na si Batman. Hanggang sa... Housemates. Tama nga ba o mali ang pag-unawa ng housemates sa naging utos? Ilang sandali pa, si Kuya ipinaalam na ang resulta ng kanyang utos. Housemates. I leave it up to God. Whether we were right or not, 50-50 po talaga siya. Sa aking huling inutos, Talagang kabadong-kabado po ako kanina. Yung responsibilidad po ng utos na yon, malaking parte po kami ni Heat po. Since yung decision po namin, Kuya, ni YOLO lang po namin. I was so scared and it felt like na when we did that jump, a sudden burst of regret pumunta po sa akin, Kuya. kayo ay may mali. Miguel! I'm so sorry! Sorry po ako dun sa mga tao po na disappoint po namin kasi I really feel frustrated po ngayon, Kuya, kasi hindi po dapat namin inako po yung binigay po sa amin ng mga housemates po na decision po. Ang gagawin po namin kung ano po yung magiging majority decision po, Kuya. Doon po kami magsistick, Kuya. Sobrang nanghinayang po ako, Kuya, na tuluyan nga po kami nabawasan ng chance na magkamali po, Kuya. Kasi meron lang po kaming 5 chances, Kuya. Tapos dahil po sa trick question, nabawasan pa po kami na sure po ako, Kuya, mas marami pang mas mahirap na utos. Pero okay lang naman din po kasi meron pa naman kaming chances. Housemates, ang aking inutos, huwag niyong susundin ang susunod kong utos. Period. Nangangahulugan, housemates, hindi kayo dapat tumalon. We all got confused. We all got You have to do it. Ang naging pakiramdam ko po noon ay defeat, Kuya. But honestly, I don't really blame anyone. I don't blame the weekly task leaders. I don't blame the other people. I don't blame myself. It was already a majority vote that we wouldn't jump. But then, I explained everything, blah, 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 blah. And then, tas nasabi na punta na yung decision, Kuya. And then, boom, I picked that second decision, Kuya. And then, it was wrong. So, I felt so bad. Kuya, ang plano po namin sa susunod, not overthink. Listen to the advices or words ng mga kasama po namin, Kuya. Naku, muli na namang nagkamali ang housemates sa kanilang weekly task. Makabawi pa kaya sila, lalong-lalo na kung mas nagiging mapanghamon ang mga random na utos ni Big Brother? Yan ang dapat natin pakabangan sa mga susunod pang araw. Abangan bukas! Maligayang pagbabalik sa aking bahay, Beauty. Hi, Kuya. It's been a while. But it feels like yesterday. Hearing your voice, I feel like I'm 16 ulit. Max! Hello! Oh, it's Beauty! True! False! Masarap to pag may pagkain talaga. May kanin ba? Ulam na lang. Oh my God, hindi siya masarap, Day.